Okay guys, good evening na naman ulit sa ating lahat. Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. At bago yung video natin mga guys, no, shoutout pala dyan sa US, yung mga kababayan nating OFW, lalo na kay Sir Bobby Ballesteros ng Virginia, USA. Ayan, at kay Sir Leo Digario Versosa, at kay Johnson Versosa or Gis 619. At ayan, at sa lahat ng mga nakakilala sa atin dyan, big shout out sa inyong lahat. At ayan, at sa lahat ng mga viewers natin dito sa Pangasinan, ayan, shout out po sa inyong lahat. Shout out Lingayen. So ngayon mga guys, nandito tayo sa Lingayen, Pangasinan, bayan po ng Lingayen mga guys, no. At i-vlog na natin to nakaraan, pero ngayon pinasadahan natin gabi at titingnan natin yung mga pailaw nila. So ayan na mga guys, no. Ayan. Yan yung public market nila mga guys, at yan yung overpass. At dito sa kabila yan yung munisipyo mga guys. Munisipyo ng Lingayen. So, nandito tayo ngayon sa may plaza ng Lingayen mismo mga guys, no. Ayan mga guys, oh. Yan yung nila, Christmas tree. Yan ang plaza mga guys. At yan, meron silang bilin dyan mga guys. Tapos pasok tayo sa plaza. Yan. Pasok tayo sa plaza. Plaza po ng Lingayen. Okay. Dito na tayo sa loob. Tapos ito na. Okay guys, nandito na tayo sa mismong loob. Ayan. So nakikita natin maraming mga pailaw. At pagdating natin dito mga guys, no, maraming mga bulaklak na umiilaw. Ano? Okay guys, nandito na tayo sa kabuuan ng plaza ng Lingayen. Ayan, no. So, Christmas na. Ayan mga guys, no, Christmas na talaga dito. Oh. Ayan, no.
Lumiliwanag na. Yan. Merry Christmas pala kay Sir Bobby Ballesteros ng US. At kay Sir Leo Digario Versosa. Kay Jess 619. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Beka naman. Joke lang. Joke lang mga guys ha. Joke lang mga sir. Ayan. Pwede naman tutuhanin nyo para ano, ay pangbili tayo ng camera. Ayan. Kasi kailangan natin ng bagong camera mga guys, no? At yan. Hindi mo na yung drone kasi meron na tayong drone. Ayan mga guys. Meron na tayong drone dito sa Pangasinan. Okay guys, paglabas natin dito, galing tayo dito kanina. Yan yung Christmas tree nila malaki. Tapos yung munisipyo nila mga guys, napakaliwanag, no? Yan, no? Wow, napakaganda ng munisipyo mga guys, oh. Municipality of Lingayen, capital of Pangasinan. Ayan. Napakaganda mga guys. Napakaganda. Yan, oh. So diretso yan, maliwanag. Okay guys, yan yung munisipyo pero papasok tayo dito sa may ano nila, peryahan. Sa may peryahan mga guys, nandito lang sa likod. Katabi lang po ng plaza, doon tayo galing. Ito yung plaza. Ito yung ano peryahan nila mga guys, no. Kadugtong lang din ng ano to, plaza mga guys, no. Ganda mga guys, oh. Maganda. Yan mga guys, oh. So, ayan, hindi na tayo papasok dyan. Para hindi na tayo mapagod mga guys, no. So, at ayan na guys, no. Tayo magpapaalam na rin. At hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa suporta. At patuloy lang sa suporta mga guys, no. At yung mga hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na dito sa maliit nating channel. Ayan, para masuportahan nyo itong maliit nating channel. At sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit na channel, patuloy lang, huwag magsawa. Tuloy-tuloy lang din tayo mga guys. Maraming salamat. Sumasaludo po ako sa inyo. Ayan, kayo po ang dapat natularan. Kasi nakakatulong po kayo sa kapwa kong maliit pa lang na vlogger at kababayan nyo dito sa Pangasinan. So ayan, maraming salamat po sa support.